guys, we're here for another episode of carguy.ph here at Alabang Molito. Of course, your host, Brian Cunan. I would like to thank our sponsors, nandiyan ang Tickets to Travel and our battery, Prime Limit, JDECALS, and of course, Hype 1. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. carguy.ph. Hi guys, we're here for another episode of carguy.ph for our featured car of the night. Siyempre kasama ko dito ang owner of Honda Civic 2018, si Sir Jed Beltran. Sir Jed, thank you. Of course, even a late notice na pagbigyan mo si carguy.ph. Opo, Sir Jed, no? I'm sure yung mga viewers natin, paano ba nag-start si Sir Jed sa pagiging car guy po? Since bata po ako, mahilig na po ako sa kotse. Mga laro ko nung ulit na po ako. Oo. Yung mga Hot Wheels boss, tama ba? Matchbox, ganyan. Sa bagay talagang dumadaan talaga yung mga pagkabaano dyan tayo. No? So, yun, tapos ano pa, Sir Jed? Para at least nung bata po, pinibilang po ako ng car magazine. Doon po ako nag-start na maging interested sa cars po. Okay. So, ngayon, until you're in college po, tama ba, Sir Jed? So, talagang, until now, nahilig ka ba sa kotse na? Opo. Na nakabuo ka na ng ginato ng Honda Civic. Okay. So, Sir Jed, eto, bigyan mo naman yung mga viewers natin ng idea, paano mo ba binil tong si Honda Civic 20? So, nag-search ako online yung mga builds po, yung mga modifications. Okay. Tapos nag-visit po ako sa mga shops, tapos nag-ask po ako ng mga magagandang mods. Okay. Sa JDM Select po ako pumili ng mga parts. Yes, sa JDM Select. I think branch na ito is sukat. Tama ba? Oo, yes. Supportahan natin dyan na JDM Select of carguy.ph. Okay. So, sa dami na nilagay mo, Sir Jed, sa car part or accessory sa Honda Civic, ano yung pinaka-special dun para sa at bakit? Para sa akin, pinaka-special yung Rota 18 KBF Max ko. Yes, yung Max. Kasi para sa akin yung Max, yung gumagawa ng Max, yung nagpapayunig sa kotse. Nagdadala, parang gano'n, Sir Jed. Yung Max po nagdadala. Yes, oo, okay. So, ito yung pinaka-later, i-check natin ng actual para makita ng mga viewers natin. Okay, Sir Jed, syempre, I'm sure, ilang years na ba kasama mo yung sasakyan, building the car mo? It's been a year na po. A year na. So, I'm sure meron tayong mga special moment, memorable moments dyan, kasama yung Honda Civic 2018. So, ano yung pinaka-memorable moment mo, Sir Jed? Ang pinaka-memorable moment ko, yung first time po namin mag-road trip papuntang Tagaytay. Yes, oo. Kumbaga, at least for a year, at least ito na yung masayang moment nyo or event. So, I'm sure, Sir Jed, meron dyan mga viewers natin, very curious na paano ba magbuo ng ganito or do you have any tips para matulungan natin yung mga viewers natin? Sige. Mga tip ko po, number one po, huwag po kayo mahihiya magtanong kasi pumunta po sa mga car meet para ma-inspire po kayo sa mga gusto nyong ilagay sa inyong kotse. Okay. Yeah, kumbaga, yes, sabi mo nga, huwag mahiya. So, just ask yung mga naging na matagal na sa car industry, mga car enthusiasts or car industry. So, just don't be afraid in asking questions para at least matuto rin tayo. I'm sure makukuha yung card ng mga viewers natin yan. So, Sir Jed, I'm sure meron kang mga gustong pasalamatan, shoutouts, or you have Facebook account, any social media na pwede mong pasalamatan or relative na pwede mong shoutout. Sa una po, thank you po sa parents ko sa pagbigay po sa akin ng dream car ko. Tapos sa mga kaibigan ko po. Thank you. Sige po. Sa mga kaibigan ko po, yung sumuporta po sa akin sa mga gusto ko ilagay. Tapos pasalamatan mo yung mga kaibigan mo, boss. Siyempre, kailangan natin pasalamatan yung mga kaibigan sila Diego po, sila Maki. Okay, Diego, Maki, sige. Tapos yung girlfriend ko po. Yun. Yan ang kailangan talagang pasalamatan una-una. Siya lang po talaga. Siya lang po. Number one po. Oo. Sabi mo nga, love you nga na rin. Love you, Audrey. Yun. At least dahil sa carguy.ph, mas lalong may love si girlfriend. Okay. Shop, meron ka bang gusto pa shop na pwedeng JDM Select? JDM Select po. Yes. Punta po kayo pag gusto nyo po ng maayos na parts at the best price po. JDM Select. Yes, okay. Thank you. Okay, Sir John, okay ka? Okay. Go. Let's go, man. Okay. Exterior tayo, Sir John. Apo. Sige. So, first po natin, ito pong carbon fiber chain. Okay. Galing po JDM Select. JDM Select din. Apo. So, especially for 2018 Honda Civic lang talaga siya. Tama ba, Sir John? Okay.
Then, sige. Yan. Dito may intro ano ba napalitan? I think meron kang napalitan na what do you call this? Horn po. Yung ano natin. Europlate holder natin. Opo. Bosch Europa po. Okay. Yung Bosch Europa nandyan. Exclusive. Makikita natin yan. Also, nakuha natin kanina. Sa JDM Select din po. Mostly tagang si JDM Select. Oo. Supportahan ng carguy.ph yan. Sure. Okay. Yan. So, sa mags, I'm sure ito yung pinaka-paborito ni Sir Jed. Ito yung ano niya. So, ito po yung Rotax KBF 18-inch po. Wrapped in Potenza Bridgestone tires po. Ano size to, Sir Jed? 18. Size 18. Okay. So, yan. Ito, ano pa bang nakalitan ni Sir Jed? Guys, ito, no? It's mga viewers natin. In-offer ko lang. Mostly itong si Sir Jed. It's, nagsisimula lang din. In terms of, tuning cars, no? Tama, Sir Jed, nabanggit nga na, it's been a year pa lang yung kanyang kotse na. Kaya, makita natin, hindi pa ganun totally built talaga. So, but, good thing, is a certified car guy din talaga. Okay, sige, Sir Jed. Here po, our GDM visor po. And, the wrap po. Glossy wrap po sa taas. Okay, glass wrap siya. Mostly ang ganda pag nakaganato is yung pag-tinted siya, no? Sir Jed, no? Maganda siya, glossy siya. Parang part siya ng mga yung windows na or yung windshield niya mismo. Okay. Sige, dito, wala pang yes, pwede natin. Mostly, mapapansin ng mga viewers natin is the car itself, it's a 2018 Honda Civic siya. Na totally hindi talaga napalitan siya, no? Ito, I think, OEM pa rin siya. OEM po yung... Pwede natin i-ano yan. Yes, ayan. Okay. So, I think the muffler, full exhaust came from? HKS Liga Max po. Okay. Full exhaust. Yan, okay. So, exclusive din para for 2018 Honda Civic rin talaga. RS. So, full exhaust siya, ano? Opo. Okay. So guys, banggitin ko na sa mga viewers natin, Sir Jed, hindi ko rin napansin. The car, ito yung RS version. Okay, turbo version siya, no? So the engine is 1.5 liter. 1.5 liter turbo engine siya. Yun. So, hindi ko siya ngayon ko lang napansin. Okay. So, exterior, wala na tayo napalitan dyan. Okay. So, interior tayo. So, sa interior po, OEM po lahat. Okay. Opo, black interior po. Yan. So, mostly wala pa tayo napalitan dito, Sir Jed. Wala pa talaga. Tulad na sabi mo nga, yung Max, yung pinaka-paborito mong car part dito, at yun ang nagpapalakas ng, ito siguro dating ito nag-isak. Opo, tsaka uniqueness po. Yes. So, of course, the engine engine bay, papuksan na, Sir Jed. Yan, Sir Jed, okay. Ano bang napalitan natin dito, Sir Jed? So, halos OEM po lahat. Ito lang po talaga pinalitan. Yung cold air intake po ng engine, galing JDM Select. Galing kay JDM Select din. Later, pasalamatan natin si Sir JDM Select at Sukat branch, tama po ba? Sukat po. Okay. So mostly, yun nga, FYI lang sa mga viewers natin, the car itself is 2018 Honda Civic 1.5 turbo. Ito yung RS version, kung mapapansin nyo, mga viewers natin, Sir Jed. So, it's a 1 year pa lang sa kanya, yung car, given by, syempre, of course, thank you kay Mommy Daddy, sa mga parents natin. Then, binibuild pa lang ni Sir Jed, kung mapapansin na mga viewers natin. So, but, ulitin ko, Sir Jed is a certified car guy. So, Sir Jed, do you have any shoutouts pa? Pwede pasalamatan?
Sabi mo, baka pahabol ka na lang. Yun na lang. Shoutout po sa business ng mother and father ko po, yung JPC Cargo Inc. po. Yun. And Fatima Beltran Couture po. Sa BF po sila. Okay. So, dalawang business nyo, Sir Jay? Opo. Okay. Mother and father po. Yung sa tracking business, yung isa naman, Designing business. designing business, wow. Talagang ano. Clothing design. So, supportahan ng carguy.ph. So, thank you, Sir Jay, for the interview. So, this is carguy.ph. Hi guys, I'm sure nag-enjoy kayo sa another episode of carguy.ph. I would like to thank our sponsors, nandiyan ang Tickets to Travel, NR Battery, Prime Limit, JDECALS, and Hype 1. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe carguy.ph. And this is your host, Brian Cunanan.